Kaya one. Ngayon po, mabinamahal, narito na po tayo sa pinakamahalagang yugto na ating na balagawain. Ito po ang pakinig ng salita na ating pinakamamalapay, Jesus. Kaya inaayang ko po kayong tumayo bilang pagbibigay galang salita na ating pinakamamalapay, Jesus. Na ito po'y dadalhin ang ating mga aral, ang ating beloved preacher, Willard Barrow Hill Cruz. Palakpakan po natin ating pinakamamalapay, Amen. Praise the Lord. God bless you. Beloved co-preacher, Willard Barrow Poe Manzano. At tayo po muna yung dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon o pantay po patuloy na patutubayan, gabayan ng ating nakilang Diyos na buhay. Amen. Praise God. Hallelujah. Opo, dakilang mapagpalang ng banal sa langit sa makapangyarihang pangalan mo. Aming pinakamamahal na panasokit na pinagbukulan ng mga biyaya sa punandalaan ng taong nilangisan ang aming minamahat niya nagalan ng Pastor Ibang William Wilhelmeda, and the, the Papa of God. Minsan pa kami nagpupunan ka pa sa bawat yugto na aming banalagawang pinagpalat ng isan, sa iyong patuloy na pagkilo sa aming kalagitnaan, patuloy na, patuloy na ikaw na sa aming sa na o Diyos, so bago, po yan, may sama kami buong pagsasamama, buong pagpapakumbaba, himingi ng kahabagan ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang pagkakamagkukulang, pagsalansan sa balakalooban, patawang bawa sa amin ojo Diyos, At sa bahaging ito, na pagdala ng ebanghelyo ng kaligtasan, na tunay sa ganang akin, wala po akong magagawa, mahal na Panginoong Isus. Ikaw po ang maglagay ng mga tamang salata sa aking bibig, daluyan ng spiritual well pala, at simpleng kabanaan namin, tindihan na aming iniibig ng mga pag mga bisita, mga datiyan, maging sa aming beloved workers, viewers, to aming samut punalangin sa mga pangalan ni Jesus at aking sinasaway ang lahat lang hadlang ng kaaway Damo sa pinda sa damo na believe ka out from them and bind the power of darkness anoint the Lord O Lord in Jesus me pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Eba praise the Lord. Purin po ang pinakamamahal po sa Kristo at unagit sa lahat. Ako man nagpapabot po ng uh, pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdagalip pagsamba sa ating pinakamamahal na Paso Kristo na pinagbubuklan ng mga pagpapala. I'm praise God. And I give the whole honor and respect to our dearly beloved honorable Pastor Ibanjiswil Meadow, the end-time problem of God, And we love you so much, Pamela Pastor. And we always treasure and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Honorable San Pastor Linus Almeda. Blessed Mama, dear greeting and respect to all the beloved children of Almeda family. At sa lahat po ng ating milamat iniibig na mga kapatid mga kapamanggawa, mga bisita ng dito ngayon. Maging sa lahat po ng ating beloved viewers to all the world, particular po dyan sa Bansang Amerika. Beloved Ted, beloved Mr. Lucas Smith and family, beloved Minister Willie James and Jr., beloved Coach, beloved Tini, sa mga anak at sa lahat, din po ng ating iniibig na mga kapatid, na mga na nakantabay sa ating po live stream sa iba't yung parang ng mundo. Magandang, magandang hapon po. Welcome to the Royal Family of God. Amen. Aba, po praise the Lord. Yeah. Mga iniibig, ang Biblia mismo nagsasabi na tayo po yung maging matagumpay na mga anak ng Diyos, kung tayo po'y lalakad ng matwid at isasagawa ang lahat na banal na katwiran ng ating pinakamamahal na Panginoon at mamanahin pa natin ang lahat ng bagay na kanyang pinangako at tayo po'y kanyang magiging anak. Subalit, so, balit, kung ang lahat ng tao sa iba't ibang ng mundo ay patuloy na hindi magbibigay kahalagahan sa kaligtasan na inooper ng ating dakilang Diyos sa buhay at maging sa mga ilang kristano na urong sulong sa pagilingkod sa ating mga napanoon na hindi pa binibigay ng 7% ang paglilingkod sa ating mga napanoon. At gumagawa pa rin ng katampalasanan sa harapan ng Diyos na bumami ibigo. Ang sabi ng Biblia, sila po'y maging talunan ng kaaway ng Diyos. At ang kanilang kaduloy na mapapahamak, at ito po ay mapupunta doon sa lake of fire, which is the second death, may inibig ko. Kaya kung ating dito po sa from the book of the Revelation chapter 21, verses 7 and 8, kaya nila po. The book of Revelation chapter 21, verse 7 and verse 8. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son but the fearful and unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone which is the second death. Amen. Gabi siya sa Tagalog. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 21, talat, versikulo 7 at 8. Ang magtagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito at ako'y magiging Diyos niya at siya'y magiging anak ko. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling ang kanilang bahagi ay ang karagat dagatang nagniningas na sa apoy at asopre na siyang ikalawang kamatayan. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. And God bless His Word. So, napakaliwanag mga inibig ko. Sa lahat po na maglilingkod ng buong katapatan sa ating dakilang Diyos na buhay, mga inibig, ay sigurado yung pong pagkatagumpay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon, Isagawa lang po natin na 7% ang banal na kalooban ng Diyos na buhay. At nasabi pa ng Biblia, lahat po ng bagay ay ating makakamtan na nagmumula sa ating pinakamahala. Triple blessing na pangako ng Diyos. Na sa 3 John chapter 1 verse 2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospered. Pagkapalang physical, material, lalo tigis sa spiritual, mga ito po ang makakamtan ng mga anak ng Diyos at ang maganda po nito, tayo po ay magiging tunay na anak ng Diyos at tagapagmana pa ng buhay na walang hanggang. Sa mga napakinggan natin, mga kapatid, o mga inibig ko, nakita natin kung paano sila naging matagumpay na anak ng Diyos simula ng maglingkod ng buong katapatan sa ating pinakamamahal na panoon. Mahalala ko yung patito natin, ating beloved brother Chito Manalo, mga inibig ko, na kung saan nang uh, sila po yung sa ating nagkalan sa buhay, from Batangas, dito po sila dumadalo, mga inibig, at uh, sobrang hirap ng kanilang buhay, tatlo o apat yata yung kanyang anak, mga inibig ko. At talaga naman pong, uh, yung salo saho saho niya, eh, sabi nga na mismo ng amo niya, hindi ka pa ba napapagod? Bar Chito, sa iyong pagpunta uh, sa Manila, pagdalo ng Merkules, Vernes, Linggo, eh saan na ba pupuntang iyong kinikita? Sa pamasahe lang. Sabi niya, itutuon naman po, sa sabi niya, so balit ang sabi niya, kinakailangan po akong maglingkod sa ating pinakamahala, sapagat mas maganda ang pangako na ipinangako ng Diyos sa ito pag kami po lalakad ng ayon sa katwiran ng ating daklan sa buhay. So, hindi siya nang hinawa, mga inibig ko. At uh, umabot ng pitong taon yun, mga inibig. At kaya uh, nahipo yung kanyang mismong amo. Noong mga panahon na yun, nagsimula lamang po sa pigilang taga, Yung lamang ng kape, mga inibig. At uh, sabi niya, Bartito, ilista mo lahat. Lahat ng gastos mo, pamasahe mo, balikan. At pati yung mga diaper ng anak ko, isama mo na rin. Oh, Hinipo ng mana po ng kanyang amo, mga inibig. So, sumantala ng salita, eh, hini, eh, talagang isinulat niya lahat. Sabi niya, oh, ito po, sir. Sabi niya, marunong ka bang mag-drive? Marunong po, sir. Oh. Kumuha ka na isang sasakyan niyang, gamitin mo sa iyong pagpunta sa gawain ng hindi kasakay ng sakay. Sir, baso po sir, So, hinipo ng mahal na Panoon, mga inibig ko, dahil sa kanya pong marubrob at abat na paglingkod sa ating mahal Panginoon, mga inibig ko, sabi niya, pitong taon na nagsay, nagsaga, at talaga naman pong hindi natin masasabing mag nagtaga sapagat yung ating pong pakikipagtipan sa ating dagalan ng Diyos na is an honor and great privilege na tayo po'y nakikipagtipan sa ating pinakamamahal na Panginoon. So, madaling salita, mga inibig ko, tinagpala na ating mahal na Panginoon. Eh, actually, yung nga sa principal nga doon sa kanilang teacher, yung 325 pesos na tuition fee ng kanyang anak sa elementary, hindi nga niya mabayaran. Anak ka kasi ng anak, sabi po ng kanya uh, kaya principal noong mga panahon na yun. So, balit, dahil binigyan ng talino ang kanyang mga anak, mga inibig ko, then later on, sinabi naman sa kanya ng principal, pwede ba, Mr. Manalo, mag-anak kang uling muli? Sabi niya, eh bakit po Sinabi niyo, huwag na mag-anak sa ang hirap ng buhay. Kinakailangan kasi, kasi wala na kami ang panlalaban. Oh, naging mga matatalino kanya, mga naging mga anak, mga inibig ko. So dito, tilagtalgang pinagpalalubos ng aking pinakamamahal na panahon. Ah, sa madaling salita, may inibig ko yung maging yung kanyang amo. Sabi niya, sa, sa lahat ng mga rules ng kumpanya, bawal ang mag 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 ama, magkakapatid sa isang kumpanya. Pero nga, sisirain ko yung rules niyan. Lahat ng mga anak mo, dito silang magtatrabaho. Pero ba, siya ba sa Pinagpanalo mga at ngayon po inibig ko, yung kung mga umaalipos sa, sa kanya ng mga kanyang kamag-anakan, isipin mo nga naman, laging nakakurbata. Naka Pagkatapos, si eh, halos wala silang makain. Sabi niya, grabe yung persecution na kanya, inabos sa lugar, lugar nila, mga inibig ko. So, bakit hindi niya tinignan yun? Ang tinignan niya kasi yung pangako na ibibigay ng Diyos sa kanya, mga inibig ko. O, sa madalang salita, nung saboy nag, na, nagpumarada ng isang sakyan sa kanilang lugar, nung bumaba siya, Aba, ay ba si Chichu pala ito? Ah, isipin mo, nag nagulat sila, mga inibig ko, at lalo sila nagulat ngayon, sapagat ngayon, apat na ang sasakyan ng mga branyo ng ating mga kapatid, pinagpanan lubos ng ating pinakamamahal na panong. Kaya nga may ko, kung tayo pong lahat ay magbibigay ng buong katapatan sa pagkailan ko sa Diyos, tayo po'y maging matagumpay na anak ng Diyos. Subalit, kung ang lahat po naman ng mga tao at mag-inang kristyano na hindi magbibigay buhay, bibigay nila ng kanilang buhay sa ating mahal na Panginoon, mga inibig ko. Ang sabi ng Biblia, dahil pag sila pa'y gumagawa ng katampalasanan sa harapan ng mahal Panginoon, ang sabi dito, mga inibig ko, sila'y magiging talunan ng diablo. At ang kanilang kaluluwa ay nakaatang pa sa kapahamakan at itapong pa ang kanilang kaluluwa doon sa impyerno. Kaya nga, mainipig ko, upang patuloy nating uh, mapaglingkuran ng bukat-tapatan ating mga panahon, kung nais po natin na tayo po'y maging matagumpay na anak ng Diyos. Tayo po'y uh, ang sabi ng Banalakosulatan, we have to be steadfast in unmovable. As I put it to the first Corinthians 15, verse 58. Can you First book of the Corinthians, chapter 15, verse 58. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Okay. Unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 58. Kaya nga, mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos, na laging sumasagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Palakpaka mo mo natin yung pinakamahal pa. Eba siya, Upang tayo maging matagumpay na anak ng Diyos, Maging overcomer tayo, mga inibig ko, kinakailangan na tayo po ay magiging uh, uh matatag lagi. Sumasagana, mga inibig, sumasagana sa gawain ng ating dakilan Diyos na buhay. Ipagtrabaho po natin yung ating makaligtasan, mga inibig ko. Maglingkod tayo ng katapatan na napakaliwanag ang sinasabi nito na tayo po ay magsitatag, huwag makikilos kahit ano man po mga kinakaharap natin mga problema, iba-ibang ating mga kinakaharap na mga problema, minsan nandyan pa mga persecution, ang kahirapan, may inibig makaramdaman. So, balit kung tayo po ipatuloy na maglilingkod ng buong katatagan sa ating mahalapang na makakamtan po natin lagi ang mga pagkapal na nagmumula sa ating dagilang Diyos na buhay. At ang sabi nito, tayo daw po sumagana. Tayo po yung maging uh, uh, sumagana. Ha? Huh? sa lahat ng gawain ng ating mahal na panahon. Lalo pa ngayon, mga inibig ko, sunod-sunod ang mga nilulunsad ng kursada ng banalagawang ito, mga inibig ko, kung tayo man po hindi makapunta sa mga lugar na mga pinagdadausan ng mga kursada sa mga magita ng ating mga pledges, mga inibig ko, sa ating mga pagpaghantog ng pag-aayuno, mga inibig ko, ating pong uh, tayo po yung nakapag na po sa gawain ng ating pinakamamahal na panahon. Kaya nga makisaputay lagi, mga inibig ko. Alagay natin alalahanin na hindi kailanman malilimutan ang dakilang Diyos sa buhay. Yung mabubuting ginawa natin sa kanyang dakilang marilalag na pangalan, lagi itong alalahanin ng ating pinakamamahal na Kahit dumating man po, ano sa atin ang mga panggugulo ng kaaway, may inibig ko, maging matatag tayo at hindi makikilos sapagkat ang makapagtitis lamang hanggang wakas siyang maliligtas. But he that shall endure unto the end, the same shall be saved, sabi ng Matthew 24, 13. No? Bilang mga Kristiyano, meron po talaga tayong titiisin mga trials, persecution, mga inibig ko. Mga kahiram, mga karamdaman. Kahit na ang mga anak ng Diyos ay minsan ay nalulugmok, natutumba, mga inibig ko. So, balit pag tayo po ay nagpakumbaba at nagsisi sa harapan ng ating mahal na muli tayong itinatayo ng ating nakilang Diyos na buhay. Pero ba, Subay salo? Kaya bilang anak ng Diyos, ayaw ng ating malapanoon yung uh, double-minded Christian, mga inibig Na ay, ayaw na malapanoon yung mga do, may, may, may laging merong dobling akala at mga titusuri na Kristiyano. Ano po sabi po dito sa James chapter 1 verse 8? kanila po. The book of James chapter 1 verse 8. A double-minded man is unstable in all his ways. Gabless po. Dito po sa aklat ni Santiago, Kabanatang 1, Talatang 8. Ang taong walang, dal, may dalawang akala ay walang tiyaga sa lahat ng kanyang mga paglakad. Amen. Iba sa salo. Kaya po, pag ang kristyano ay may dalawang akala, kailanman hindi po siya magiging matagumpay. At kailanman, wala siyang makakamtan na blessing mula sa ating nakilang Diyos na buhay. Alat magsabing praise the Lord. So kinakailangan, ano man ang mga natin, mga patutuo dito, mga inibig ko, huwag kang mag-alinlangan, kapatid. E, mga, patut, mga kapatid natin na, na, na nag-alinlangan sa mga patutuo ng sa harapan, mga inibig, nangyari tuloy sa kanila. Totoo kaya yun? Niligtas kaya sila talaga ng sila ng Mar Diyos sa mga holdapper na yun? Eh, pinahinturot ng Diyos nangyari ito ngayon sa kanila. Oh? Kaya, grabe sabi nyo, Mahal na Panginoon, iligtas mo ako. Oh, oh. Ni doon yan, doon yan nalaman na talaga palang ang Diyos ay nagiligtas mo. inibig ko, sabagat nung kanya itinas ang kanyang kamay at siya nagsisi, na pa noon, iligtas mo sa mga masamang taong ito. Ano sabi nung uh, mga hold up? Huwag kayong maingay. Hindi ka kasama rito. Pero ba oh, siya so, pwede lagi pag-iingat ng ating mga ko, kaya wag, na huwag po tayong mag-aalinlangan, mga inibig ko. Oh? Kaya nga, ang sabi pa ng badal na ko, sunatan, mga ko, na sa mga mapagbulong, madaingin, na nagsisilagad ng ayon sa pitan ng laman. Uh, sabi sa Jude chapter 1, verse 16, may inibig ko, na sabi po rito, these are murmurers, complainers, walking after their own lust, and their mouth speaketh great swelling words, having men's person in admiration because of advantage. Ang mga ito ay yung mga mapagbulong, mga mataingin na nangagsisilagat ayon sa kanilang pita at ang kanilang bibig ay nangagsasalita ng mga kapalaluan na nagpapakita ng galang sa mga tao dahil sa kapakinabangan. Oh? Ito po dating ating dating kalalagayan ng wala pa tayo sa gawang ng ating mahal na panong sa gawang ito. Ganitong ganitong ating pong mga gawa, may inibig ko. So, bari tayo pinagpanan lubos sapagkat sa pagtuturo pangangalan ng propeta ng Diyos, mga inibig ko, natutunan natin ngayon na tayo po'y sa mga paratay magpakumaba sa harapan ng ating nagilan Diyos na buhay. Nang ating sinasambit ay ang lagi pagpupuri, pagwalhati sa ating pinakamamahal po noon. So ito po mga inibig ko yung mga Kristiyano ng mga talunan na lumalakad pa rin sa kanilang mga pitan ng laman. Kaya pag ikaw ay sumusunod pa rin sa, iyong, sa, sa sarili mo, ang sarili mo pa rin na susunod, hindi ka kailanman maging matagumpay na anak ng Diyos. So balit, kung tayo po'y laging uh, sumusunod at sinasagawa ang banal na katusan natin mga mahal noon, lagi po tayong mapagtagumpay. Katulad ng mga manlalaro yung mga sumasali sa mga race sa takbuhan, mga inibig ko. At yung muna pasahin po dito sa Hebrews chapter 12, verse 1, kay libo. At sa Romans, uh, o sige po, dyan lang po muna. The book of Hebrews chapter, Hebrews chapter 12, verse 1. Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses. Let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. God bless you, Sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 12, Versikulo 1, Kaya't yaman nakukubkub tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan at ang pagkakasalang pumipigil sa atin at ang mabuting may pagtitiis at ating takbuhin na may pagtitiis ang takbuhin inilagay sa harap natin. Pero hey, Mga inibig, yung pong mga sumasali sa mga race, sa mga, mga, mga manlalaro. Bago sila sumalang po dyan, grabe po ang kanilang uh, preparation. Nag-exercise sila at maging ang kanilang kinakain, yung tama, maging sa pagtulog, mainibig ko, at talagang uh, naghantas sila ng husto upang pagdating ng uh, race na yan, may ibig ko, sisiguraduhin nila sila ang mananalo. At ganun din sa ating paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Panginoon, may inibig ko. Upang tayo po'y maging matagumpay na anak ng Diyos, kinakailangan na tayo po'y lumakan ng 70% ay sa banal na kalooban ng Diyos. Isagawa natin ng 70% ang lahat ng kanyang katulan without any mental reservation, but rather with open heart gawin po natin yan kung nais natin na tayo po maging matagumpay na anak ng ating pinakamamahal na Mapalakpak Mapalakpakan po ba ating dagalan sa buhay? Huh? And be not conformed to this world, but be separate. Bagama tayo po nandito po sa mundong ito, tayo po himiwalay sa mga gawa ng mga gawa ng sanibutan. Alam mo na natin ang mga gawa ng sanibutan na ito hindi kaya-aya sa harapan ng mga panahon. Himiwalay po tayo dyan, mga inibig ko upang tayo po yung maging matagumpay na anak ng ating mahalapan na panoon. Sapagat ang mga matagumpay na kristyano man ibig yung po sila po laging uh, meron pong may, yung guidance ng Holy Spirit. Oh, na ano sabi po dito sa banal na kasulatan? Ito po yung mga katangian ng mga kristyano na matagumpay. Oh, ano mang natin ating, ating mahalapan sigurado po tayo sa ating pagsalubong sa ating daglang sisamuhan na sabi po dito sa Romans chapter 8 verse 14 and John chapter 10 verses 27 and 28 kaya hindi lamang po The book of Romans, chapter 8, verse 14. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. The Gospel, according to John, chapter 10, verse 27 and verse 28. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me, and I give unto them eternal life, and they shall never perish. neither shall any man pluck them out of my hand. Gabriel si Paul. Tagal. Sa aklat ng Roma, Kapitulo 8, versikulo 14. Sapagkat ang lahat ng mga pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Amen. Dito po sa Juan Kapitulo 10, versikulo 27 at 28. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking nakikilala at sila'y nagsisipagsunod sa akin at sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay at kailanman ay hindi sila malilipol at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Amen. Palakpak po ating pinakamahal na panahon. Iba, super salo! Ito po, mga katangian ng mga matagumpay na kristyano mga inibig ko. Nang sabi dito, lahat lamang ng pinapatubayan ng banal Espiritu ng Diyos, sila po ang mga tunay na kanilang Diyos. At pag ang banal Espiritu ng Diyos ay nasa iyo, mga inibig ko, makakapagpapalayas ka. Ha? ng mga, mga, ahas, mga alakdan. Yurakan mo lang sila sa pangalan ating pinakamamalapan noon. So, balit kung tayo mo pinagpapalayas ng mga body spirit, huwag tayong magalagdan, kundi bagus tayo po'y matuwa sapagat ating mga pangalan ay nakasulat na doon sa, sa, doon sa langit, mga inibig ko. Kaya kinakailangan na tayo po'y merong espiritu ng Diyos, mga inibig ko. Napakalaga. Sapagat dito, mga inibig ko, pag wala kang espiritu ng ating mahalapan, talunan ka ng Diablo, mga ano yung diktasyon siya ng Diablo, susundin mo. Subalit so, kung meron kang espiritu ng ating malapanoon, hindi siya makakalapit sa iyo. Malayo pa lang, nasisilaw na sila, mga inibig ko. Huh? At, ang sa ng ating malapanoon ng ang mga, mga matatagumpay na kristyano, mga inibig ay yung ikaw ay dumirinig. Huh? Na pinapakinggan mo ang salita ng ating naglalang Diyos na buhay, mga inibig ko. Na dito tayo pinagkaloban ng totoong pastor ng ating kaluluwa. Binigyan tayo ng unawa at katalinuhan upang alam natin kung ano ang ating gagawin upang tayo maging matagumpay na mga anak ng Diyos, mga inibig ko. Dinirinig natin. Oh, ating minamala di palabi, Jesus, all my family, mga inibig ko. Okay, napakinggan natin yung patutunong isang kapatiran natin last Friday. Sinabihan na wag nang gumamit ng sasakyan at mag-commute na lang. Eh, pa rin. Pero, ano nangyari, mga inibig ko? So, na disgrasya. Baga matandun pa rin ng protection pag-iingat ng ating mga panahon. Kaya siya mismo nagsasabi na huwag niyo kong gayahin. Kung ano sinabi ng parents of the Lord, the children, gawin po natin sapagat yung nagmumula sa ating pinakamamahal na panahon. Rebaso verse of the Lord, dinirinig ng mga kawan yung pastor, may inibig ko. At dito hindi nagkulang sa atin ang ating minamat ginagal ng pastor ng pagtuturo pangaral sa atin upang tayo po maging matagumpay na anak ng ating pinakamamahal na Kaya may ko, Kinakailangan ang mga anak ng Diyos ay nagkakaisa lagi. Walang pagkabahabahagi, walang pagkakampi-kampi, manibig ko, lagi tayong makiisa sa gawain ng ating mahal na panahon, lalo pat maraming inilulunsad na kusada upang ang mga tao'y makalapit sa harapan ng ating pinakamahal na Ngayon, ano ay pinagagawa ng ating nakilang Diyos sa buwan na dapat ating gawin upang tayo mananatiling matagumpay hanggang sa nalalapit na pagbalik ng ating pinakamahal na Ano po sabi po dito sa Book of Joshua, chapter one seven and 8? Kaya po, The book, of, the book of Joshua, chapter 1, verses 7 and 8. Only be thou strong and very courageous, that thou mayest observe to do according to all the law which Moses, my servant, commanded thee. Turn not from it to the right hand or to the left, that thou mayest prosper whithersoever thou goest. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night. That thou mayest observe to do according to all that is written therein, for then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Amen. Uno, siete at ocho. magpakalakas ka lamang at magpakatapang ng, na mabuti na isagawa mo ang ayon sa buong kaltusan na iniutos sa iyo ni Moises na aking lingkod. Huwag kang liliko sa kanan o sa kaliwa upang ikaw ay magtamo ng mabuting kawakasan saan ka man pumaroon. Ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong mga bibig kundi iyong pagbubulayan araw at gabi upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito sapagkat kung magkagayoy iyong pagiginawain ang iyong lakad at kung magkagayoy magtatamuhan ng mabuting kawakasan. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito ang ipinagagawa ng ating dakilang sa buwan na dapat ating gawin, gawin maging sa ating pang mga bagunan dito ngayon, inibigo. inibig ko. Magpakala, magpaka, magpakalakas at magpakatapang. Paano ka lalakas? Paano ka tatapang? Ganapin mo, at sundin mo ang lahat ng kautosan ng ating mahal na sa kabanalan, for without fish and holiness, no Magtapat tayo sa pagibigay. Lagi tayong dadalo, lagi tayong nagpupul, lagi tayong nag-aayuno. Diyan tayo lalakas, diyan tayo magiging matapang. Ano mga mga salut mga disaster na darating. Katulad ngayon, ilang araw lang mula ngayon, may darating na naman na super typhoon. oh subalit so, sa mga anak ng Diyos, ah, kahit anong lakas ng bagyo na yan, pag ang mga anak ng Diyos ay sabay-sabay na nagpuri mo, inibig ko, oh, ang bagyo na yan ay lumili sa ating lugar. Palakpakan mo ating pinakamahal na Panginoon. Amen, God. Oh, kaya nga, bago pa dumating yung super typhoon na yan, pag ipinag na naman ating minamahal, ginagana pastor mo, inibig ko, magtataka na naman yung weather bureau. Sabihin, kala ko ba may bagyo? Oh, hindi pa sila magpasalamat sapagkat meron tao ng Diyos na nalalangin mga inibig ko upang ang mga, mga kalamidad na yan hindi na sa ating bansa may inibig ko. Kaya huwag daw po tayong liliko, huwag tayong liliko sa kaliwa sa kanan. Maglingkod tayo ng buong katapatan. Sundin natin lahat ng kahatulan ng ating mga We have to meditate the word of God day and night, may inibig ko. Ang banal na kasulatan ng ito, huwag lamang ating nababasa pag araw ng Merkulis, Benes Pagdating muli na <laughs> Martis, makita mo may na kasi hindi mo nabasa. Huh? Kaya nakalang basahin po natin ito, dito tayo lalakas, dito tayo magkakaroon ng pagkatagumpay na nagmumula sa ating pinakamamahal na panahon. At pag nagawa natin ng mga bagay dito, may ko, may pangako pa ating mahal pa noon. Dito po tayo sa last verse, dito po sa Psalms 121, verse 7. Maganda na po mga awit, manugtog. The book of Psalms, chapter 121, verse 7. The Lord shall preserve thee from all evil. He shall preserve thy soul. God bless you, po. Dito po sa mga awit, Kapitulo 121, Talatang 7. Iingatan ka ng Panginoon sa lahat ng kasamaan. Kanyang iingatan ang iyong kaluluwa. Purihin mga ating pinakamalabang. Baso baso sa yes. loob! Napakagandang pangako ng ating mahal na Panginoon, mga inibig ko. Matagumpay ka ng anak ng Diyos, manib dito pa lang sa mundong itong maranasan mo na, makakamtan mo na lahat ng bagay, manibig ko, at ang kanyang pangako, iingatan ka sa lahat ng mga kasamaan at maging ating kaluluwa, preserve ng ating dakilan sa buhay hanggang sa kanyang nalapit na pagkabalik. Kaya maglingkod po tayo ng buong katapatan, mainibig ko. Sabagat Biblia mismo nagsasabi, mainibig, na ang magtatagumpay ay magmamana ng mga bagay nito at ako'y maging Diyos niya at siya'y maging anak ko. Kaya napakaparad natin. Tayo po na sa itong gawain ng ating mahal na panahon. Na dito meron itong pastor, pastor ng ating kaluluwa, itong pastor ng ating kaluluwa, mibigo, na nangalaga sa atin, propeta ng Diyos, nagsasakripisyo na langin upang tayo po lahat ay may lapit ng walang tungis kapintasan sa harapan ng ating mahal na panahon. Kaya upang tayo maging matagumpay lagi, lumakad tayo ng ayon sa kaluluwa ng Diyos. Tayo po lahat tayo, tumayo, may nibigo, at sa lahat ng, ating ng mga bagong mga besitin dito ngayon. Ngayon po araw ng kaligtasan, ngayon po araw ng pagtanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. At lagi nating alalahanin, may inibig ko, na ang Panginoon ay tunay at tapat. At tayo magpasalamat sa kanyang gabay, sa kanyang, kanyang pag-ibig. Maghirap man tayo, may inibig ko, ang pag-asin naging andyan ay binibigyan ng ating mahal Huwag tayong magamba sapagkat hawak tayo ng ating mahal na Hallelujah, hallelu, Habang ating inaawit na papuring awit ito, hallelujah. Tagumpay ko'y ikaw. dito po sa harapan ng mga baguhan, mga inibig, at habang ating inaawit ng papuring awit dito, minsan pa natin bulay-bulayin ang dakilang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Dito po sa harapan. Huwag po kayo mayama, inibig ko. Amen, Precious God. Ito sa ating makamahin. At sa papuring awit dito, minsan pa natin alalahanin, bulay-bulayin natin ang dakilang kabutihan ng Diyos kung ating isipin dati nang wala pa sa gawang ito. Tayo talo ng kaawin ng Diyos, mga inibig ko. So, balik kayo. Tayo ay more than conqueror sa pangalan ng ating pinakamamahala pang Hallelujah. O oh, Panginoon. Oh, hallelujah. Na at tapay. Kanta tapat, ko, Diyos. Salamat sa kapal. Salamat sa pagtubig gabay mo sa amin. mo. Sa dakilang pag-ibig na ay... pinagol mo sa amin. Maghirap mag mag na anak ko. Maghirap na anak ko. Sa, sa iyo. Ang pag-asay na sa iyo. Halaloy. Hindi kailan mangangamba. Ako ay, ay sa mga gabay hawak mo. Halaloy

ពងការគុំមកមកស្នាមមនុស្សពលលីអតីត័យអ្វីវិញបើយក viewers sa mga baguhan huwag yung pigilan na niluha, luha dahil yan ay luha ng pagtatagumpay kung paano po kami pinagpala ng ating dakilang Diyos na dati-dati kami po ay talunan may mga karamdaman may mga problema walang kapayapaan wala pang kasiguraduhan ng kaligtasan ng aming kaluluwa ngunit salamat sa ating dakilang Diyos sa pagpapagal pag-aayuno pangangaral ng ating dearly beloved pastor, Evangelist Wildish Radalmeda. Inabot po ang bawat isa sa amin. Kaya ang sinisigaw namin ay ang tagumpay nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang Diyos po ang tumawag sa inyo sa araw na ito. Pinagpala kayo, narinig niyo po ang mga buhay na patotoo, prueba ebidensya na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. At yan ay mararanasan niyo rin po kung isuko nyo ang buhay nyo, tanggapin nyo siya bilang sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng inyong buhay. Meron pong apat na reglamento ng kaligtasan. Na ang apat na reglamento ng kaligtasan, pag ito'y naganap sa inyong buhay, magbubukas na ang langit, isusulat ang pangalan mo sa aklat ng buhay, magiging tunay na anak, tagapagmana pa ng buhay na wala hanggan. Una po ay ang pananampalataya. Kailangan mong sumampalataya sa nag-iisang Diyos. Na nagkatawang tao, siya po ay nabayubay sa krus ng Kalbaryo, na matay siya dahil sa mga makasalanan upang iligtas. Nabuhay na maguli upang patunayan, siya ang nag-iisang Diyos. Wala nang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Pangalawa po, yung pagsisisi sa kasalanan. Ito po'y kumpletong pagtalikod. Hindi mo na babalikan pa ang makasalanan buhay pag nakita ng Diyos na ikaw ay tapat at sinsiro, hindi ka niya pababayaan. Hindi ka niya iiwan bagos tutulungan Kanya. Ang pangatlo, yung bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, pagkatapos mga pagsisi, lubos na mapapatawad ang iyong kasalanan, paglubog mo sa tubig sa magitan ng bautismo sa pangalan ni Jesus. At ang pang-apat, yamang ikaw malinis na banal sa ang banal na espiritu naman, siya ang magbabautismo ng kanyang banal na Espiritu habang ikaw ay naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Yun po yung pang-apat. So, una, pananampalataya. Pangalawa, pagsisisi sa kasalanan. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan na Yesus. At bautismo, pang-apat, ang bautismo ng banal na Espiritu. Ang Diyos ang magsasagawa niyan. Ngayon po, tanggapin niyo ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Itaas niyo po ang inyong dalawang kamay. Kayo po'y pumikit at yumuko. At sabihin niyo po ang panalangin ito. Pinakamamahal na Panginoong Isus, narito po ako, buong puso, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan sa iyo. Linisin mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa doon sa krus ng kalbaryo buong pagpapakumbaba, tinatanggap kita bilang Diyos at sarili kong tagapagligtas, hari ng aking buhay. Ako po'y maglilingkod na sa iyo ng buong katapatan. Isulat mo ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay. Gawin mo akong tunay na kristyano sa isip, sa gawat katotohanan, tagapagmana ng buhay na wala hanggan. Sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Isus, kami po ang manalangin para sa inyo. Mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, pinakamamahal na Panginoong Isus. Walang hanggan ang aming pagpapasalamat sa patuloy na pagliligtas mo na marami pang kaluluwa. Narito po sila, taus pusong tumanggap sa iyo. Dalangin po namin, dagilang Ama, lubos mo silang patawarin Isulat ang kanilang pangalan diyan sa Aklat ng Buhay. Gawing tunay na Kristiyano at patuloy na maglingkod ng buong katapatan mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Dalangin po namin, O Diyos, iligtas mo maging ang kanilang mga mahal sa buhay sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen and Amen. Praise the Lord. Dalawa na po yun na isagawa, pananampalataya at pagsisisi. Huwag po kayo lumisan sa ating uh, panal na na hindi po na bautismo. Napakalaga ng bautismo upang makasiguro sa buhay na wala hanggan. Isang araw, ang mahala Panginoon naman ang magbabautismo ng kanyang banal na Espiritu. At habang nagpapatuloy kayo, yung antas ng iyong pananampalataya, yumaman kayo sa pananampalataya, ang mayamang bibiyaya naman, ibubuhos ng Diyos bawat dalangin mo, pakikinggan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya ang gagawin na lang natin, magpapatuloy tayong maglingkod, anayahan natin yung ating mga unsaved loved ones, mga kaibigan, kaibigan natin, ipagsabi ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless you po at ay dadako na po sa lahat po ng ating mga pangangailangan. Prayer for the sick at maging ating masiling. Ibigay ko po ang buong pagkakataon sa ating beloved Odin preacher, Beloved Brother Rob Blanco. <laughs> Amen. Praise the Lord. God bless you. My beloved preacher, beloved Joey, tayo po magayos ang dumalangin, mga mahal, lahat ng ating mga kahilingan sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Sampala tayo na po natin, mga na minamahal, at tugunin ang ating mahal na Panginoon kaparaan. Magsisi po muna tayo. Dakila po namin Diyos na mga pangarihan sa lahat, binakamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin namin, kagalang-galang na malapastor Evangelist Walde, Estrada Almeda, you time prophet, kami po ay lubos na nagpapakumbaba, nagsisisi, mahal na no, Panginoon, sa mo kami na sumpunga, sa iyo pagkakulang, pagkakasala, sa iyo patawarin mo kami at tulungan mo kami na aming po may sasagawa lahat mong kautosan at maging handas na kilang araw ng pagbabalik. Magamit mo rin po kami, malapay noo, sa napakarami pang maligtas, mga kalulwa, lalo na po aming mga alas sa buhay, mga tao na sa pa ng kasalan. Gawin mo kami ilaw at asin sa salibutan ito, malapay na bang kami nagaantay ng dakilang araw na aming katubusan at amin pasas dakilang pasasalamat aming po sa iyo, na Panginoon, nagkaloob ka ng amin na matkinigal, mga pastor, bilabit, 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 no, children, kami, sagdali ng aming pananampalataya, at aming po maabot, ang mga Panginoon, sagdal na kalalagay sa ngarapan, mga Panginoon, karapat dapat sa buhay na walang hanggan at amasahin din po namin, Mala, lahat ng pagpapala, spiritual, physical, material, na pagpapala, mga Panginoon, ang patuloy ng kalakasan, mabang buhay na aming kagalangkan, mga no, no, Panginoon, o dobla ay lubos mo kami pinasalamatan, mala Panginoon, para sa katiktasan ng buong mundo, mala Panginoon, sa nakaatang sa balik na aming ginagang magulang, sa mga children, mala Panginoon, pinakamabigat na tungkulong ito, na bago magbabalik, mala Panginoon, lahat ng mga ay madala mo muna sa iba na sa magitan ng isang ibanghelyo ng kaligtasan, mala Panginoon. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mami, na ma po natin ating mga sarili, isang kamay sa ating ulo, kabila sa parte ng katawan may karamdaman isip po natin kagalang galang pastor eventually will destroy the med naglehans po sa ating maging sa ating mga loved ones at sa lahat mga kapatiran it ikas out po natin mga minamahal lahat mga samang spirit ng karamdaman problema o bisyo man sa pangalan ni Jesus di mas of cancer leukemia asthma diabetes leprosy AIDS homosexual nila spirit of mortal problems financial problems unbelief and doubts are not even being glorified last COVID materialism mga kahinang Out, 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 out. In Jesus' name, He heal, he heal. he heal the Bless of our soul right now. Where does begin right now? In Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord. purihin ang ating mahalang Panginoon bilang pasasalamat sa ating mahalang Panginoon ng lahat ng ating mga kahilingan, mga prayer requests, tinugunan ang ating mahalang Panginoon, simulang kaparaanan, mami na mahal, ang ating gagalang-galang mga pastore, patuloy na langin para sa ating lahat, mami na mahal, praise the Lord, at isigaw po natin, mami na mahal, ang uh, a million times, more than a million times, sa pagpupulis sa ating mahalang Panginoon, very powerful words, ang hallelujah, praise the Lord, sabay lukso, tatlong base mami na mahal, sabay, sabay sabay tayo! praise the lord hallelujah thank you so much and we love you so much to reach jesus hallelujah hallelujah praise the lord glory to god